dito. Hindi mo kami kinuha ng daya mo. Eh, nasa tabi ka. Ikit tahimik. Pasisinggahin. Naman ikay putingon di kay matisod mo ti kay mapas po. Dapat ay malalayo. Kailangan malalayo. Oo nga po. Ayun ang mga pagkakapal po. Asan yung pari mo? Nasa unahan po, tita. Nandun ba? Naunahan po yun. Yun na yung stick, baka tumayad ah. Okay ba yun sa akin?